That's right, it's me na and welcome back to my channel. And for today's video nga ay re-recreate natin ang makeup look na ginawa ni Miss Georgia Relucio na worth 300 pesos. So, ito siya. Kung hindi niyo siya nakikilala, i-insert ko ang kanyang mukha. Ang unang ginamit niya guys ay Maxi Peel Concealing Cream. And ako naman, iibahin ko kasi wala akong nabili na ganon. At ang available lang sa akin ay itong Olay Natural White na I think 18 pesos or 15 pesos. So, yan yung ginamit ko. So, itong look na to ay 300 pesos. So, recreating meaning hindi exactly ganon na ganon yung magiging outcome ng ating makeup. Itong look na ito guys ay walang brush kasi si Miss Georgia ay hindi gumamit ng brush. So, i-blend ko lang siya. Ang maganda dito is, maganda siyang i-blend. And then, next is, wait, tignan natin. Itong eyeshadow palette na to with a pangkilay is worth 100 pesos. So, ang inuna niya ay kilay niya. So, ito ang gagamitin natin. Oh my God. Itong shade na to, alam ko na babagay sa akin kasi ito yung shade ng buhok ko. So, let's see. Oh my God. Ang ano niya, ang creamy. Ang creamy ng pangkilay na to. So, as you can see, Beshi, para siyang brown. Sobrang brown siya. Although, hindi ko alam yung color na to. Pero as you can see naman, Besh. Oh my God, sobrang brown niya. So, let's see. Oh my God. Parang nga siyang tanso, Besh. Para siyang tanso. Oh my God, wala tayong pang blend ng kilay. So, ayun. Oh my God. So, para sa akin, okay na yan eh. Okay na yan sa akin, hindi ko na siya i-blend. So, ganyan na lang siya. So, as you can see, brown and black. After natin magkilay, titignan natin yung next step niya. So, let's see. Next step niya is concealer. So, kinonceal niya yung eye bags niya or anything na pwede niyang i-conceal sa kanyang mukha. At tayo, hindi tayo gagamit ng concealer kasi wala tayong concealer na mura. Yung meron lang ako na concealer is yung EB or Everbileno na worth 150 pesos. And kapag in-include ko siya, kasi ayaw ko namang mag-cheat guys, is magiging more than 300 na siya kung sakali. So, yun lang. So, i-skip natin yung concealer part niya. After niyang mag-concealer, is-sinet niya yung concealer using ibang product. So, ang gagamitin ko naman ay itong bench na magic powder. And I'm in the shade natural. Oh my God. Wait. Kung nakikita niyo, yellow siya. And ganito yung texture niya. Yellow siya. Lalagay na lang natin siya dito. I think maganda na ito rin yung dope. And this is worth 25 pesos rin siya, best. And mabibili siya sa bench. And dito pala sa amin kasi, limited stock lang yung mga ganitong bagay. So, hindi ko alam kung meron pa siya dito. Available pa siya dito sa Tuguegarao. So, yung product na natira, lalagay ko na lang siya sa mukha ko. Titignan naman natin kung ano yung susunod na step niya, best. After niyang dinagyan ng powder yung kanyang under eye area. So, ang ginamit niyang base for this look is ito. Ito yung ginamit niyang base for this look. So, since walang brush, gagamit tayo ng kamay, finger. So, ayan. Gaganyan lang natin siya, base. So, to be honest, hindi ako marunong mag-makeup. Pero I am doing my best para lang mapaganda yung look. Ayun. So, yan. So, ayan nga siya, guys. Ito na yung base natin. So, ganyan lang siya. Ito lang yung blend ko. And then, next is ginamit niya yung, brush. And since yung brush, guys, na palette na to ay nawawala. So, I am using a match. So, ayan. Stick lang ng posporo. And, ito, bulak. So, konti lang. Konti lang yung gagamitin natin. So, igaganyan lang natin siya, guys. I-roll lang natin siya sa may match. And, ang next na shade na ginamit niya is itong darkest shade. Ito. So, gaganyan lang natin. Ilalagay natin siya dito. Hindi ko alam kung effective to eh. So, let's see. Parang walang nangyari ko.
Yan. Ang next na ginawa niya is tinanggal niya yung yan. So, I am using this bulak din. Oh my God. Bulak rin ang gagamitin natin pantanggal. So, ayan. Itong look daw na to ay para sa mga walang budget. Pero gustong maging presentable or glam rin yung look na gagawin niya. So, after niya tinanggal yung mascara, ay nag-blush siya. So, ang ginamit niya ay pinag-mix niya tong dalawa. Yun yung sabi niya. Parang isang dap lang. Conceal niya yung nose niya. Itong ginamit niya kasi conceal is itong brown. This one. So, try natin i-conceal ang ating nose. Kung may magbabago. Kung may magbabago, guys. Kasi parang walang nagbago. So, ayan. Walang nagbago sa ilang ko. Kinontour niya rin yung mukha niya. So, itry natin i-contour rin ang ating mukha. Gumamit ba siya ng bulak pang contour? So, ang next is gumamit siya ng powder na ganito. Pang tanggal, pero pang straight lang. So, kuha tayo ng bulak ulit. So, parang madami tayong bulak na nagasto para sa look na to, besh. So, kailangan ko lang talagang mag-upload ng videos. Sobrang kailangan. And last step is lipstick. So, siya, ang ginamit niya is yung Ashley Shine lipstick na ang tawag lang ay lipstick. So, ako naman, ang gagamitin ko ay itong Pretty Secret. Parang limited lang. Ito naman is red lang siya. Itong, ano na to, 25 pesos sa Watsons. So, ngayon, ito na yung final look na nagawa ko. So, ito yung 300 pesos challenge. So, that's it guys. I hope you like and subscribe on my channel.